So, ako ning limpyuhan tanan dani guys, kaning daghang kadtong kalat. Tanaw naman din mo sa imong manahe. Morning. So, ako po ito guys, si Ruby Provinciana. So, welcome to Bigon, Ilihan North. So, maraming salamat pala ni Sis Janet sa iyang opportunity nga iyang gihatag na nga kuan dani nang hinlo dali silang bahin ja magluto ko dari guys kanang pista. So, nangluto ko. Salamat dahil sa opportunity sis kay kanang imong pagtiwala na ako yung kinuha mo magluto saka mag dito sa bahay mo. So magandang umaga sa ating lahat guys. So ngayon nag-aga naming gumising dahil marami kaming gagawin. So laban na taod na nahagbag-ong kortina. So wala among kortina nga among gipalit kaniha dito sa alturas. Diag among bibingka nga nailiki kuan hinlo midari duha si Lixian o si nga din dyan Lixi Aya kadula sila ni Aya dia yang gisud nga tanem nga bambu. Kay mora man ay maajo-ajo dito nga tanem. Bija kadto pud usa. Jawa way puti nga kaang malalaman ni hanggi kuan way puti nga kaang na. Nice ka jug lang bye. Naikuan dari ka ng diara ka mong gilimpiyuhan ganiha. Ako nagibuta ka ng lamisa. Muna ako sa labas. Dahil yung mga ginawa ko kahapon di natapos dahil ang lakas ng ulan. So pagkita ko kayo sa labas niya. Ayun yung mga tanim niya. Marami siyang mga tanim pero kahit saan nakalagay. Yan So ayusin ko yan kasi kahit saan nakalagay yung mga so ayusin ko yan yung parang hindi naman yung ayos na ayos talaga kasi nagmamadali din ako ayos dahil aalis din kami ni Mayura ngayon. Pupunta kami ng Kalapi para doon kami mamili ng mga kailangan ko sa lulutuin, mga sahog. So ayan, iayos ko yan kasi biak naman din yung mga styro. Ayan itabi ko muna yan sa mga styro. Kasi pwede naman din yan siyang taniman ng So ito pala yung labasan nila. Ayan kasada na yan. Tapos ito yung nila, tawag yan, kapilya. So tabilan sila ng kapilya. Tapos guys, ang nagustuhan ko talaga dito ay yung bahay nila na ayan Ang ganda ng bahay, yung pagka-porma ng bahay Tapos yan yung gusto kong bahay na makagawa man ako ng bahay. Gusto ko yung ganyan ng style. Ganyan siya, parang atik-atik. So nangarap din ako guys na makagawa ako ng bahay talaga kasi yung bahay namin lang yun tagpi-tagpi. Basta mayroon lang kaming matulugan. So mag-umpisa na ako guys, kay nagmamadali din ako. Kasi kahapon di ko yan natapos. Kaya napakalakas yung ulan kahapon. Tapos marami pala din silang malunggay, ayan Tapos may din sila kahapon, hindi ko kayo pinakita. Mayroon din silang pumilo. Ayan. May mga bunga. Ayan Pero hilaw pa. Ayan may mga bunga. So hindi na ako mag-cellphone guys. Pakipakita ko lang kayo kung matapos ko na tong ayusin. So kailangan ko rin magmadali. Dahil ngayon nga punta pa kami. Charge ko muna tong cellphone ko. Pag nasod kayo. Ito mga manisig ka ng ganiwang. Ala, ito tangyara sa daan. Isa. Oh, isa. Hindi mo manisig ng kape. Yep.
Ay, sa te. Di ba kayo bukod tayo? Sa tulad, sige ko naman siya tulad. Ite! Ipambot ang dahon na nito. Ano natin? Nito ang dahon. Isip ko sila dari nga na. Sige na. Kanina may tungkuan ko. Kaya pinagbukasan niya ng lumikakip mo. Musuwa sa muda sis. Kaya dapat kali ang dakuan ta ni. Kana may butang na to diha? Ning kubol no. Iti, ako na isa nag-ugati para kana bang mudagan bitaw na. Kuay ba kanang kuay? Asa ni butang kaya to gusto daan? Uy, do ka po pula mo. Ni ito. Tagis ha. Asa? Ay man. Ano ka na dyan ning kubol man ti? Wa ni sa juta. Para sa juta bro. Ate tutol pa na. Kuan siya kanang udak ng kali sa kaadto, kung naon sa linja ka. Ning kubol. Luoy man. Luoy ka. Lojun bitaw. Murag na sakit. Bas katong isa to ahimsug. Lami ka sa tanaw ring nas likod. Pwede na ka magsilpi-silpi diha. Pa-picture ko danig marins na. Remembrance sa imong baiti. Oh, butang pa. Kanina ni putulong magudi. Kaning yung tag niya tong gabi to kaya ma-dispatcha na mga kwan diyo. Pabingi mati. Eh, lagi na ka ang dili nga way tanong bro. Ha? Mga kaang dalawa way tanong daghan. Ino mo siksik rin ni kabasag tubig ito ra, mo siksik mo ng tubig. Para ba pula suso? Ay di ko masabi lang to. Ay kayo nung pagsayo te kay basig wala ko yung kayang yung magtulit mo sino mo ko yung. Sumag ka? Buwa kong dagat na pinagitiman na ni. Ada sa buwa kay ang mga sanga pwede man siya pang Ipangkuan ba? ano Pangtanom na pud ang mga sanga-sanga. bay sa buho. Una kang ganito kay Saan ka dali lagi na dumalanod kay nagahanggi pangbuhat kay ang ipadaghan lagi sa mga tanim kay naghala ka doon sa sanga. Sayang ba? Mahal na bakalo mga tanom. So wala ni guys na arrange na na pero di jud adto nga adto pagka-arrange pero arrange na jud na guys kay kuan ka nang dali lagi ko kay mawalingki pa mi. A few moments later. So guys, kawan ni Mayor, magwali. Malit ko lamas. Ya, ako mong driver Junjun kay Wailain. Last day ka na sila Junjun. Ako po ni Pulis. Wala, alangan nila ng oras. Kaya tumatak ng oras. Asa to, dili anak ka? Nare, suwaya. Guys, nalamid na rin sa Calapi Market. Agi na simbahan. Hindi ka sa loading ang loading. Sa sikon. Mas doon pa galing nagsisigon ni. Ha? May pugibon. Nakay lang tayo. Di mo kuha kami. Masa na may karga na mo yan. Ha? Masa na may karga mo. Kuha ta sa kuriha kay. May dari sa sud guys, first time na mo ka merkado dari sa Hitapi Merkado. Ay, Kalapi. First time na mo merkado dari sa Juan Kalapi.
Sa may kanang maka kuanta ba maka discount ta. Kanang mura bitaw siya dako nga kuan no? Sa bangad. Ano man? Kanang mura siya kanang parang dito mo gusang suki kay naay murag na ako'y suki ba nga murag barato ra iyang mga paninda. Dani siguro be. Kada bitong dako kadyo nga pisto. Dani kay murag dako ni. Ay. Tagpilang kilo? 130. Ha? Anong gabi? Di reject ni dili. Dara o ani? Di ba siya reject? Di ba tag 100 bi? Ha? 130 man. Asa may mong timbangan bi? Tirado. Okay na bi. Kung butang ang hilaw-hilaw po. Miyog ka ng basahan kay need na mo basahan. Grabe no, ano pala dito? Super dollar. Ang ilahang foot map kay tag 100. Miyog ka ng basahan kay need na mo basahan. Grabe no, ano pala dito? Super dollar. Ang ilahang foot map kay tag 100. Loob ng bumili ako ng basahan. Ito narong pizza di ay. 7. Pa-discount naman kami. Shout out pala ako dito sa Tindira na gwapa. Uy. Mga gwapa ang mga tindira. Tap. Kami. Ay, bumi ito ka. Ilan na ikatrapo daw. Kana tulong. Discount na naman ma'am oy. Oh, sikat to si Lorami sa Facebook. So, nagati ay? Nasa Cebu ko nagbuyo pero na ako'y nagluto ko diha sa Tubigon. Sikat daw siya si Muan. Isuwan ako siya. Pa-discount na po mi ma'am oy kay Pangyuatin, ara ba ka sa video, Teo? Pangiyo ako ha. Ay, video kay mo sa nanay. Di na ni kag sexy ana So, hi guys, kanang nanap ko yung mga bagong amiga diri. Bisag asa lang ko maka-amiga jud ko. Kasi nga ni mo ma'am. Ako, inilin lang, gwapa lagi ko ng kamera ni mo, ma'am. So namalit kong basahan niya. Bisag usahaw na sila kanang hangyo dili jud kay dili man sila tagiya. Nakaw mo tagiya. Basig ma-kick out sila sa tindahan. So salamat po sa mga viewers na diyan sa mga taga-Hitapi. Nga ma'am, nahang mo na mi ma'am kay kamuhang driver na to nasunog na to ginuwa. Talinig victory eh. Ako na naman akong kaibigan from Hitapi Market. Oh, mga kaibigan ko sila. Hi, kumuha sa inyo sila. Hello! Ba't ikaw ayaw mong tumingin dito? Ang gaganda ng mga taga-Buhol. Mga kagaya ko maganda. Siyempre maganda ka din naman, te. Sige, thank you, te. Bye. Love you. Bye. Salamat, Yay. Ipalit kong muriatig. Bye. Salamat, Be. Bye. Sige, kanday may dadto ng 1. Namalingki, namalit kong mga lamas dito sa Kalapi. Dari ko kagay sa namo ko gipalit nga kaang asa nga si kasuhon dari mga kaang nagtugtog na guys makapirait magudta mo ni hang gipalit ka nga kaang gamay kay nahudtan day ko kanang kaang dako kay hamang gibalikan tanan sa kay ang day dako nga kay ipalit naman diyan na sa gibutangan diha diyan dari pud kay kanil sa Lucky Chinese bamboo so variegated na siya nga Chinese bamboo na. Ja duha ra pud ni sa kaputi hang napalit. Sumo ni hang gipang buhat ganiha guys. Ja ag-heart na diha nagibutang. Ja na po koy mga kaang dadto hapon na sing tiwason karon kay nag-ihaw pa man og baboy dadto. Ja kani so naa na rin naka-parking na day ag sakyanan ni
konsihal kanang Jewel. Igsoon ni sis. Mao ni siya guys na. Mao ni siya ang gibuhat kaniha. So na adto na sa tanawon, so bagay na kadto sa jahang kanang lami kadung bay. Nindot kay jung bay guys. Jadari di nag kuan pa ko nag apa ni siyang balhin na kay Chinese bamboo po ni siya nga gagmay. Ja kari di agahang mga gipang arrange kaniha. Aman sa ipang tungtong diha. Ja naluwag na. Wana dihag mga nakatambak dari pwede nang giparkingan ng mga motor na. Wana ag nakatambak dari perting daghan na kadto nga mga styro ang ipa butang dito sa likod. Ja busy jigado kuron guys kay magsugod na pug kuron og hiwa kay kuha na sila karon guys nagkanang kuha na sila sa baboy ga kanang kiskis na spanit dyan na guys nindot ka jud isang bahay porma so ganahan jud kog bahay nga ingani buhon maluoy Ginoo makahimo kog bahay nga ingani so libre lang naman mangarap so dami silang kuan diri pumilo so libre lang talagang mangarap guys kanin siya lucky photos po na siya guys so napa ko yung mga buhaton dyan kani kay napadaplin naman ni dito guys dyan lucky kuan ba dyan ni siya anong lucky plant ba dyan po ni siya gabi-gabi nga variegated po siya na so magtiwas ako guys kay labong kanang wapa na hiwa dito awa pa na buak ag baboy day guys gitapok na tanan nga ng pare-pareho kay bali duha ra man gud na siya kakaang ja ana siya gipang balhin-balhin ja dari ara pud ni kalata darin dapita ana pud siya gi arrange ja di ta makakuan kay naa diri trumpa sa kapilya na magud ning likod kanina mo nang nagdali-dali ko kay magkanta na sila sige daris kapilya ja mano to guys ha giganahan ba sa kasi sa mga gibuhat dari ja daghang salamat day kadto ni sis Janet karon magsugod na pud ko og hiwa kay paras magluto na pud ko para pista ugma Nag-video na ko. sige guys bang mo tanay kisay ganahan mo pa ihog baboy yan guys dapat na dong kita Kila ka putahe mahimo dana te. katong request ra katong request ni Ate. kisay ganahan ulis na dito bigon mga taga Cebu taga Cebu isa mo gud sa mo dito sa loob hi guys yan sa karon mangluto Ano sa tukab mo? Himon man ang dugo-duguan. wala dinuguan una ko pwede man lutuon dinuguan yung rii hindi mo matataot kisay mo ambit kisay mo ambit ug baboy ang puso mo gud hulya kay kabaw man umuwi ko sa ulan nagluto ko dito sa kuan ba kasi ulan Loy ang kabaw ihawon. hilak hilak ko kabaw sorry kasi ulan niya ulan sa dito sa Nahal ka balik siya. Okay, katipunan sa mansaksak? Ang karang lugar na siguro may katipunan. Tanang lugar man ay katipunan. Napay napay. Sa katipunan sa Cebu ni Julie. Ha? Sa dalag ito ay katipunan, no? Wow. Sako pa, Cebu City. Sa Cebu City. Jadi ako sa una katipunan. Katipunan na ni siya. Di ba katipunan? Katipunan Cebu. Sako pa siya. Wa masig request nga. Labangon ba? Wa masig request nga pata. Diyan nasakta sa una. Wa sig request nga lechong kawali. Wala te.
Ano rin dyan request may kuha na. Ha? Kuan si Jang oh. Tanawa. Ang tambok ko pa nung Ha? Ikaw na lang. Kinasiwa na sa wasi na? 2 minutes pa. Okay na? Sige, sige kamay. Ang iukba na makina ba? Sayang sa labay ako rin pwede pa. Mubaling ko dito sa kuan. Lababo? Mubaling ko